Gusto ko yung matuto ka. Matuto ka kung anong magandang asal. Diba? Para sa kabutihan mo yan eh. Naintindihan mo ako, Pogi? May anting-anting daw ang lolo ko. Namatay siya sa isa sa mga tayo dito sa Minahan. Nung araw na mahuli ako ng mga tao ni Rodrigo, galing ako sa restricted tunnel nun. Naniniwala kasi ako andun yung mga labi ng lolo ko. Daan-daan lang sa pagmamaneho. Siksag kasi ang daan dito. Baka mapurnada pa ang honeymoon nyo. Naku, sir. Marami pong salamat. Sigurado pong matutuwa ang asawa ko dyan. Hop! Tigil! Kasamay! Eh, sino naman ito? Elias, bakit mo naman kasi sinabing kasama natin yan? Huwag ka nang magreklamo. Alam ko na ngayon kung ano yung tansan. Ano? Tsaka ng minero. Andito ang anting-anting. Elias, ipagdasal mo lang na tama ka. Dahil kung hindi, patay ka sa akin. Bakit pagalit na galit ka? Eh, napabwisit ako sa mukha mo eh. Ha? Dalihan nyo! O dyan, di ba napabwisit? Pogi! Ano yun? Hindi ba sabi ko sa iyo, natuturoan kita ng magandang asal? Magandang asal? Iginagawa niyo lang akong katulong niyan eh. Ay! Hindi ba maganda sa isang bata na tumutulong sa mga gawaing bahay? Sige na. Sige na nga. Ano yun? Sige na nga po. Yan. May po palagi, ha? Opo. Ayusin. Opo. Ah! Ano kaya yon? Ah, may napulot po kasi po ako dyan po. Parang maraming po. Pero salamat, ha? Walang anuman po. Nandito kay lahat dahil may importante ako sasabihin. Noong isang gabi, may tangkang tumakas sa minaang ito. Yung isa namatay. Yung iba naman nahuli namin. Isa lang ang pinapatunayan nito. Walang pwedeng tumakas sa minaang ito. At ngayon, gusto kong makita nyo lahat kung ano pwede mangyari sa inyo kapag tumakas kayo sa bilang ito. Sino pong gustong tumakas sa inyo? Sino? Kakaintindihan pa tayo? Saan niyo ba kami dadalhin? Gusto kayo makausap ni Boss. Sino kayo? Mga trabahador niyo kami. Ano akala niyo sa akin, tanga? Sino ba talaga kayo? Ayaw niyo magsalita? Total, tinubos ko na kayo. Papakinabangan ko na kayo. Magtatrabaho kayo sa minahan. Boss, yung asawa ko ay hindi sanay sa mga ganyang trabaho. Baka ho po pwedeng ako na lang. Ayaw mo magtrabaho asawa mo sa minahan? Oo, eh. Sige. Pero may naisip akong paraan para paglingkuran niya ako. Magtrabaho sa minahan, no? Ikaw naman, no? Hindi ko naman talaga papayagang mapunta ka kay Rodrigo. Sa akin ka lang. Hoy, Elias. Baka nakakalimutan mo nagpapanggap lang tayo. O, sige, sige. Sasabihin ko kay Rodrigo, hindi talaga tayo mag-asawa. Ha? Ha? Baka naman gusto mong hukayin ko na yung libingan mo ngayon. Ano? Parang napanood ko na yan. Ikaw, huwag mo ako hit-hiritan niya. May ulo ka, ha? Pinalalamig ko lang yung ulo mo. Tumigil ka dyan! Bakit ko naman titigilan ang pagpapalamig ng ulo mo? Ang gusto mo yung flying kick kita dyan. Huwag naman. Masakit. Hoy, kayong dalawa! Ano? Tama na, satsat! Sumama kayo sa akin! Armalite yan. Sige na! Lakad na! Lakad! Ha! Ma'am! Sigurado, pagpapawisan tayo ng marami dito. Maguhukay tayo eh. Hindi ka na kailangan mag-gym para mainsayo. Oh, ba't ganyan na naman ang tingin mo? Tinitignan ko lang yung positive side ng sitwasyon. Yung positive side? Ewan ko sa'yo. Oy, kayong dalawa. Dito lang kayo, ha? Sandali lang. Psst. Ano? Suot nyo to. Oh. Kayo rito. Kaya. Mateo, pangalan mo, hindi ba? Pasensya na kayo, ha? Nadamay pa kayo sa gulo dahil sa akin. Paano ka ba napasok sa trabaho mo to? Tumakas ako sa tiyuhin ko sa Manila. Dahil sa pagmamalupit niya. Napadpad ako dito. Nung inalok ako ni Rodrigo ng trabaho, sinunggaban ko. Hindi ko naman alam na magiging ganito. Eh, bakit pa kasi pinipilitin na tayo magtrabaho dito? Naniniwala kasi si Rodrigo na may kayamanang nakapuan sa isa sa mga tunnel dito. At gusto niya itong makuha. Kaya buong maghapon magdamag, may naghuhukay sa mga tunnel dito. Kayamanan? Totoo ba namang may kayamanan dito? Yun ang hindi ko alam. Oh, kayo! Sumunod na kayo sa akin! Kaya na! Let's go to work. Ano pa nga ba? Sabi naman ng kaibigan kong si Joseph, anting-anting daw ang nakabaon sa minahang ito. Anting-anting? Oo. Anting-anting daw ng lolo niya. Uy. Bakit? Tingnan mo itong nakasulat. Balatok Green Tunnel, July 21, 1931. Wait. BDT 72131. Ma'am. Ano? Tignan mo ito. Tulungan mo ko, nangiinig ako. Ano bang hinahanap mo? Yan. Oh. Basahin mo yung nasa gilid. BDT 072131. Oh. Tignan mo yan. BDT? Ang BDT, ibig sabihin, Balatok Green Tunnel. Tapos yung 07-21-31, July 21, 1931. Elias, ito yung tunnel na sinasabi sa diary ng lolo ko. Ibig sabihin, nandito yung anting-anting. Okay, tatlo! Ano pa ginagawa niyo dyan? Magkatrabaho na tayo! Sure. Elias! Mateo. Yung kinukwento mo kanina, yung tungkol doon sa... Yung tungkol doon sa anting-anting. Ano ba yun? Yung sa lolo ni Joseph? Totoo yun. Pero ang kwento, may anting-anting daw ang lolo ni Joseph. Saan daw nang galing? Galing daw sa isa sa mga tribo sa itas ng bundok. Ano daw yung nangyari? Nagtatrabaho dito yung lolo ni Joseph bilang isang mero. Pero nasiraan siya ng ulo. Kaya pinasabog niyang sarili sa loob ng isang tunnel. Kasama yung anting-anting. Nasiraan ang ulo? Sabi kasi, minumuto daw siya ng totoong may-ari ng anting-anting. Akin to. Umalis ka dito! Ibalik mo sa akin ang anting-anting. Ibalik mo yan sa akin. Hindi. Ibalik mo ang anting-anting. Akin to. Patay ka na, umalis ka dito. Nagbalik ako para bawian kung ano ang sa akin. Hindi mo ito makukuha. Umalis ka na. Umalis ka na, kundi masasabugin kita. Sinabi na umalis ka na, masasabugin kita talaga. Kalala natin. Ano yun? Wala. Tapos? Ayun. Sumabog ang tunnel. At hanggang ngayon, Hindi pa rin nahahanap ang mga labi ng lolo ni Joseph. Pati rin yung sinasabing anting-anting. Alam ko, parang hindi naman siguro totoo na. Ewan ko, siguro bebento lang yung kwentong yun. Pero ipinagbilin kasi sa akin ni Joseph. Hanapin ko daw yung anting-anting. Sino ba tong Joseph na ito? Si Joseph. Yung kaibigan ko na po ng lalaking may-ari ng anting-anting. Joseph Loco ang pangalan niya. Joseph Loco? Apo ni Nap Loco? Tayo! Sandali lang. Sige. Elias, nandito ang anting-anting. Ako pa! Anong balak mo ngayon? Kailangan natin makapasok dun sa tunnel na tinutukoy sa diary ng lolo ko. Ha? Teka muna. Mahirap yan. Hindi natin kabisado ang mga tunnel dito. Baka maligaw tayo. Tsaka di mo narinig yung sinabi. May multo. Elias! Ano ka pa naman? Ang tanda-tanda mo na naniniwala ka pa sa multo? Oh! Yung lolo nga ni Joseph eh. Lolo nga. Minulto pa. Tayo pa. Pwede kayang magpatulong tayo kay Mateo? Sa tingin mo, mapagkakatiwalaan ba natin yun kapag kwento natin sa kanya ang tungkol sa anting-anting? Hirap ng pinagtiwa natin. Ba't ganun? Pakahirap. Bisa ginawan. Mukhang nagkakasayahan tayo, ah. Oh. Pare ko, upo ka dyan. Gilang, saluhan mo kami. Okay. Basta dapat, pakilala mo ko sa amin ang maganda at setting sexy mong kasama. Hi, miss! Tama-tama. Kulang kami ng entertainment dito. Pwedeng-pwede na yung dala mo. Di ba, mga boys? Oo. Tinitignan ko pa lang. Busog na ako. Hoy, anong akala nyo sa akin? GRO? Yan! Yan ang kailangan namin dito. GRO! Gusto mo eh. Sayo tayo. Pwede ba? Naaka. Kamsan. Pagtal na ka man. Haan matkasday kay Ilyan. Ang kay Elias. Kay Elias. Hindi pwedeng kayo ay makiki-Elias. She's mine. Oo nga. Sorry nilang kayo kasi taken na ako eh. Napakaswerte mo naman pala, Elias! Talagang napakaswerte ko. She's taken! Jackpot, pare! Ara, inom na lang tayo! Ano ba? Umbrella. Umbrella! Subukan mo pang gawin ang papatayin kita. Hindi ko naman sinasadya. Nabigla lang ako eh. Ayoko lang kitang malamog mo mga minero. Dapat na. Pasalamat ka sa akin. Iniligtas lang kita. Eh di, salamat. You're welcome. Gabriela. Oh! Eh bakit mo kung saan sa ka talaga sumusulpot, ano? Mateo, ano ginagawa mo dito? May binigay kasi sa akin na mapa si Joseph sa kung saan yung labi ng lolo niya. Titingnan ko lang sana. Mapa? Ibig sabihin, totoo yung sinasabi ni Joseph tungkol sa anting-anting ng lolo niya? Oo. At ang totoo niyan, yun ang dahilan kung bakit kami nandito. Ba't niyo naman gusto makuha yung anting-anting ng lolo ni Joseph? Kasi, yung anting-anting na hawak ng lolo ni Joseph, isa lamang yun sa 10 anting-anting na makapagbubukas ng kayamanan. Bakit mo sinabi? Eh, mukha naman siya ang pagkakatiwalaan eh. Pampihira ka. Dadami ang kahati natin sa kayamanan. Elias, ilang beses ko ba dapat sabihin sa'yo? Kung makita man natin yung kayamanan, pag-aari yun ng Republika ng Pilipinas. Teka. Anong kayamanan? Ang Asian Treasure. Taka na natin pag-usapan yan. Ang importante ngayon, yung makita natin yung anting-anting. Teka, sandali. Sa akin, ipinagbili ni Joseph yung anting-anting ng lolo niya. Ibibigay ko lang yun sa inyo kapag isasama niyo ako pabalik ng Manila. Yan na. Sige, isasama ka namin. Ano pang hinihintay natin? Maghanap na tayo ng anting-anting. Oh, siyempre, may porsyento ko na. Elias! Sensya ka na. Pupistik tong kasama ko eh. Gusto ko tignan niyo ang Portal 6 at halugugin niyo mabuti to. Boss, hindi ba delikado yon? Eh, matagal nang abandonado yun eh. Baka gumuho yun. Wala akong pakialam. Ang importante, halugugin niyo ang Portal 6 hanggang sa makita niyo ang kayamanan. Ayon dito sa diary, kailangan mapunta tayo sa Portal 6. Paano tayo pupunta doon? Ang daming nagtatrabaho doon. Kailangan natin ng distraction. Distraction? Distraction? Yes. Distraction, sa salitang English, eh, panggulo, pang-abala, panglito. Yung. Alam ko kung anong ibig sabihin ng distraction. Ang tinatanong ko kung anong... Kung anong klaseng distraction? Eh... Let me think, ha? Boss, may sasabihin daw si Gusting sa'yo. Ano yung Gusting? Narinig ko nag-uusap si Mateo at yung 2 bagong salta. Nag-uusap sila tungkol sa kayamanan. Kayamanan? Hindi ko masyadong maintindihan eh. Pero tungkol sa kayamanan yung pinag-uusapan nila. At anting-anting. May hawak pa nga silang mapa eh. Meron silang mapa? Mukhang mas mapapadali ang trabaho natin, ha?